Ito, nire-repair po namin ito kasi sinira nung dating rumenta. Katatapos ko lang masilyahin yung kaninang umaga. Niliha ko na rin. Ito yung liha na ginagamit ko. Ito medyo malambot to ito para hindi mo na kailangan para sumunod yung ano ng wall para magpantay. Butika nyo, meron pa po kaming dating pintura na siya namin ginagamit. Yan. Hindi ko na nga lang napakita sa inyo kung paano gawin. Pero once na kunyari ito nabutas, masilyahan nyo lang ho yan. Maibalik yung sa dati. Tapos pag nasilyahan ng puti, lilihain nyo lang ho siya. Pag nalihan na ho yan at natuyo at liyahin, at mamaya lilihain po ulit yun ng konti, tapos pipinturahan na ho ng pang final. Okay. Yan si Micah, nag-aaral at gustong matuto, nag-i-enjoy. Micah! Yan, ito pa namin gagawin. Yan yung banyo. Ito gagawin pa namin yan yung kabila. Tataka kayo, no? Kulay violet, ano? Para ho maiba-iba sa paningin ng mga bagong uupa. Kasi common na ho yung kunyari yung beige, yung cream, ganyan. Yan. Kasi mga dating tumira ho dito, mga bata. Yan, mga bata ang dating tumira dyan. Dito. Mga batang babae, ganyan. Yan, ito yung master bedroom nila. Yan. Ikita nyo halos kakaiba ang kulay. Gusto lahat medyo violet daw po. Yan. Medyo sky blue, violet, parang ganyan ba? Kasi minsan yung request po ng ng uupa, unless lang na talagang gusto nyo ho yung kung ano na yung datihan, yun ho. Pero pag ganyan yung may request, medyo mahal-mahal po ang singil. Okay. Okay. Yan. Medyo natutuyo-tuyo na. Pag natuyo na yan, lilihain po ulit yan. Para final na ho siya. Tapos pipintura na ho. Yan. Ito naman. Titira ho ni Micah yung mga edge. Kasi ganyan nga ho nangyari. Nababakbak na ho. So, ayun. Meron siyang maliit na brush. Actually, hindi siya brush Para siyang sponge. Para siyang sponge. Sausaw. Pintura. Tingnan ulit. Ano, ako kukuha? Ang bigat kasi naman. Okay. Dad, napapansin ko, inutusan nyo na ako inutusan, Hindi na kayo ang nagtatrabaho, Okay. Yan. Very good, anak.
Okay. Ano yun? Ikaw, tatatanggal na. Oh. Ang kulit pa. Mas mabigat ka naman sa akin na hindi tulad. Yan. Gusto niya raw magpintura eh. Naiinip na po yan kasi 2 months na hindi lumabas po yung gawa ng ano yan? Corona. COVID-19 ang tawag nito ACQ. Naku nak, hindi mo iningatan na hindi tamaan yung edge na eh. Oh, ayan oh, tinamaan mo oh. Pipinturahan pa natin ng puti yan. Hindi na halata. Papansin pa ba yan? Of course. Yan yung pinanggamit sa akin ni Lolo George. Yeah, pero dapat hindi mo na siya yan, ginanyan mo na lang. Natatabig talaga. Babae, isod mo lang. Yan. Alas pa tayo yung pintura. Medyo malambot pa yung masilya. Oh. Okay, pipinturahan mo. Kabila ata. Dapat dito meron dito ng kabila. Sente.
Masama siya, hindi siya ano. Hindi ah. Ha? Okay lang. Dapat ata pa kabila eh. Paano ba? Okay naman ah. Kabila yung ano niya, hubog niya. Kabila. Pataas din. Oh, yan. Parang matakpan yung gilid. Kaya man yung importante matakpan yung ito kahoy yan, yung dulo ng ano, yung dulo ng tiles. Ito at least kahoy siya, di ba? Isa pa. Ayan. Okay. Okay na. Maglalagay ka pa ng pinakapulo? Pinuulit niya pa. Ay, hindi pa lalabas. Hindi pa lalabas. Bukas na. Opo. Kasi bukas na lang kami uuwi. Hapon. Kasi sa umaga, mag-ano tayo na sa yard ko sa lab. Sa? Sa bahay.
Ano bang... Sasarado ko naman ito. Yan. Sarado yung, ano, yung sliding door? Oo, sarado yung sliding door na nga. Sinek na ni Uncle eh. Yan. Okay. Tatakbo ka mamaya pag sasarado mo na tong ano. Di ba nag-ano to? Ay, dito pala pwede isarado. Pwede Si pala Arlene ba isarado ay dito. anong Chinese ano na ginamit kung gusto niya kainin? Wala naman no. Masilan ba siya? O pareho kayo masilan? Eh, hindi ko kasi gawa ng comment siya namin. Iba naman siya namin eh. Ewan ko, konting ano namin, nagtatayo kami parehas eh. Alam ko yun, Parang allergy ho sa pagkain na mayroong... tumatanda ka na iba na ano. No! Oh my God. Okay. Pack up. Pack up na. Pack up.